Okay. Challenge natin na one-on-one kami Dapat papasukin ang size dito. Tapos gaganyan yung bola. Two balls in one shot. Okay. Okay, next player. Kokoy. Hoy, wala. Shoot a size, tapos muha ng bulaman. 2 balls, 1 shot. Next player, Sunny. Okay, wala. Next. Kiko. Wala. Roll, pilihin ko, Roll. Ako daw. Ganito lang yung Roll. Roll. Di ka kabalo. Asam wala mas garilyo. Ano to? Okay na. Tira, double shot, Sputnik. Sputnik. Okay, tira by boss. Pulo mo ng gistaan. Okay. Dapat may Sputnik, no? Di pwede yung na size. Dili pwede unahon. Kinamuno. Kokoy. Hindi mo tayo ko doon. Sok, apil rin, Sok. Tira na rin ba? Ikaw sunod ni Kiko para ma-apil po ka sa... Double shot. Direct. Kita doon, wala masuk. Kaya lisog kay na yun. Ako videoin ko. Di, nakuha.